Hindi inaasahan ang tensyon sa isang sinulog event na ginanap kamakailan sa Cebu matapos mabuo sina Risa Hontiveros, Chel Jokno, at Bam Aquino habang inanunsyo ang kanilang mga pangalan sa publiko. Sa halip na palakpakan, isang malakas na chant ng Duterte mula sa Cebuano crowd ang narinig na naging dahilan upang maantala ang programa sa ilang saglit. Ang Sinulog Festival, na kilala bilang isa sa pinakamasigla at makukulay na kultural na selebrasyon sa bansa, ay tila naging venue ng pampulitikang tensyon. Habang inanunsyo ang mga pangalan ng tatlong kilalang public figures na sina Hontiveros, Jokno, at Aquino, biglang umalangaw-ngaw ang mga sigaw ng Duterte mula sa karamihan. Ayon sa mga nakasaksi, marami sa mga naruroon ay tahasang nagpapakita ng suporta kay dating Pangulong Rodrigo Duterte, na patuloy na malakas ang impluwensya sa Cebu at iba pang bahagi ng Visayas. Habang nababasa ang pangalan ng tatlo, ilan sa mga nasa entablado ang nagtangkang ibaling ang pansin ng tao sa iba pang bahagi ng programa. Gayunpaman, mas lumakas pa ang sigawan ng mga tao na tila pagpapakita ng hindi pagsang-ayon sa presensya nina Hontiveros, Jokno, at Aquino. Nagtrending agad ang pangyayaring ito sa social media, kung saan maraming netizens ang nagbigay ng kani-kanilang opinyon. Kahit saan, malakas pa rin ang suporta kay Duterte. Dapat lang natanggapin nila na ganito ang pulso ng tao, ayon sa isang netizen. Ang nangyari sa Sinulog Festival ay isang malinaw na patunay ng malalim na political divide sa bansa. Ang buwing incident laban kina Hontiveros, Jokno, at Aquino, kasabay ng chants ng Duterte, ay nagpapakita ng patuloy na impluwensya ng dating Pangulo sa maraming Pilipino, partikular sa Visayas. Sa kabila ng insidenteng ito, mahalagang paalala na ang mga cultural events tulad ng Sinulog ay dapat manatiling plataporma ng pagkakaisa, pananampalataya, at selebrasyon ng tradisyon. Sa halip na pagdibisyon, sana ay maging daan ang mga ganitong selebrasyon upang pag-usapan ang respeto at pagkakaintindihan sa kabila ng magkaibang pananaw sa politika. Hindi inaasahan ang tensyon sa isang sinulog event na ginanap kamakailan sa Cebu matapos mabuo sina Risa Hontiveros, Chel Jokno, at Bam Aquino habang inanunsyo ang kanilang mga pangalan sa publiko. Sa halip na palakpakan, isang malakas na chant ng Duterte mula sa Cebuano crowd ang narinig na naging dahilan upang maantala ang programa sa ilang saglit. Ang Sinulog Festival, na kilala bilang isa sa pinakamasigla at makukulay na kultural na selebrasyon sa bansa, ay tila naging venue ng pampulitikang tensyon. Habang inanunsyo ang mga pangalan ng tatlong kilalang public figures na sina Hontiveros, Jokno, at Aquino, biglang umalangaw-ngaw ang mga sigaw ng Duterte mula sa karamihan. Ayon sa mga nakasaksi, marami sa mga naruroon ay tahasang nagpapakita ng suporta kay dating Pangulong Rodrigo Duterte, na patuloy na malakas ang impluwensya sa Cebu at iba pang bahagi ng Visayas. Habang nababasa ang pangalan ng tatlo, ilan sa mga nasa entablado ang nagtangkang ibaling ang pansin ng tao sa iba pang bahagi ng programa. Gayunpaman, mas lumakas pa ang sigawan ng mga tao na tila pagpapakita ng hindi pagsang-ayon sa presensya nina Hontiveros, Jokno, at Aquino. Nagtrending agad ang pangyayaring ito sa social media, kung saan maraming netizens ang nagbigay ng kani-kanilang opinyon. Kahit saan, malakas pa rin ang suporta kay Duterte. Dapat lang natanggapin nila na ganito ang pulso ng tao, ayon sa isang netizen. Ang nangyari sa Sinulog Festival ay isang malinaw na patunay ng malalim na political divide sa bansa. Ang buwing incident laban kina Hontiveros, Jokno, at Aquino, kasabay ng chants ng Duterte, ay nagpapakita ng patuloy na impluwensya ng dating Pangulo sa maraming Pilipino, partikular sa Visayas. Sa kabila ng insidenteng ito, mahalagang paalala na ang mga cultural events tulad ng Sinulog ay dapat manatiling plataporma ng pagkakaisa, pananampalataya, at selebrasyon ng tradisyon. Sa halip na pagdibisyon, sana ay maging daan ang mga ganitong selebrasyon upang pag-usapan ang respeto at pagkakaintindihan sa kabila ng magkaibang pananaw sa politika.